Morning. Ang baba na, dali. Kami. Let's go na, dali. Let's go na. Let's go na, dali. Ito sa tulog yung luma namin, ano. Kami. Yung labahan, ah. Kami. Let's go, let's go, let's go. Ano na siya? Halika na, dali. Baba mo na, di, para mag, ano na. Uwi na yan doon. Paknit. Tulog pa rin ang binata ko. Tulog pa rin. Ayun. Papaano ko na lang to. Ipapa laundry. Kasi hindi kasya sa washing machine. Buti dinala ko na pala yung mga ganito namin. So, yun, may nagagamit na kami rito. Binata ko. Sipag di Lola Sabela. Kumain ka na? Oo nga eh. Ayan, daming fur. Kumain ka na la? Si Busong mahal. Yes! Yes, yes, ding dong. Yan si Mama. Tatabas na naman ng mga panggatong. Ay, may wala tayong panggatong, may. Charot. Ha? Paningas? Astig. Ang bango, no? Yung ano, amoy ng tuyong dahon. Yung ano to, guys, star apple. Grabe mamungay yung mga star apple dito. Laglagan na nga si Tonton sa ano. Sa hood. Tapos itong buko, nakakatakot lang. Masal tayo, guys. Ayan, sa panghon. Luto si Mama. Yaman. Sa panghon soup. Hey. Wow! Naman ang miming sila. Ay! Ay, yung birdie. Ay! Yung birdie, kakainin ng shark yan. Baby shark, kain ng birdie. Baby shark, kain ng birdie. Ay, yung birdie, takpan. Dali, may kita ng guys, yung birdie. Yan. Yan. Tapon na yan? Tapon? No, Miming. Tatapon ko na. Tapon na yan, tapon. Ay, ulo ko. Bye. Huwag mo tinatapakan, anak, yung paa mo naman, ha. For lunch. Ayan, pampagatas kinene, kahit ano na yung gatas niya, apaw-apaw na. Malunggayin. Sarap. Tapos natin to, sabawan natin para partner sa ano, sa gata. Maasim na sabaw. Meron sila dyan, ano, may talbos sila dyan? Meron yata. Nangihingi lang kami ng talbos. Pandagdag dito sa puso. Puso ng saging. Ganda ng talbos, guys, oh. Fresh na fresh. Sarap ibabaw lang sa ano, sa kanin. O kaya ilaga. Ano, sabi ko pa, ang sarap yan, no? Ibabaw sa kanin. Ang fresh, oh. Talagang talbos na talbos siya. Ayan, dadagdag namin dun sa ano, sa puso ng saging. Tapos Inga, ang in charge sa pagtitib. Ayan, nagpe-prepare na si Bunso. Bakit? Anong ginagawa mo? Yagam. Ayan, si Bunso ang prepare ng table. Ulam namin, oh. Sasapakin. Ito, nagbablog ako kung anong katarantado ang ginagawa, eh. Kainis, eh. Yan lang ang butiki.
packing ko to eh. Palibasa, wala kang injection din eh. Bagong content. Oh. Ganon. So, doon na. Huwag kang sumali sa vlog ko. Layas. Alam nyo guys. Dinala papi. Oh, iyak na bunso. By F11. Bye-bye aso. Si Rolo ka. Ito na guys. Pasensya na kayo at yung bunso namin ay apaka-annoying. Diyos ko Lord. Ito na ang ating sinigang na bangus. Ayan o. Yummers. Ganda na ng kulay na. Sarap. Sarap sa paningin. Paningin pa lang eh. Tapos ang daming talbos na fresh. Yan. Oh. I'm done. Yan. And over here is Ninang Reyna. Patikim nga may. Masarap. Tamis? Sarap. Diba? Parang kaming magpipiknik. Dami? No? Lagyan kalamansi. Sawam. Sarap. Yan ang manghang. Ipos na. Diba? Saya, ang dami. Kaya nanak, naligo ka na? Naligo ka na? Nagpalit lang. Hindi naman ano. So, kain na. Yan, pampagatas yan. Asan si ano, anak? Si Poknat. May bumaba na? Pati yung dalawang dogs? Hindi, yung dalawang ano? O, sara mo na yun. Doon sa ano, hagdan. Ayan. Sara mo na kasi baka umakyat na naman. Daddy mo asan? Ayan mo lang yun. Hello guys! Ayan, kasama namin si Kuya Peter. Pumunta kaming bayan. Titingnan namin kung anong meron sa bayan ngayon. Na Friday. Good Friday. So, ayan. Tingin lang kami tapos kakain si Daddy kung may makakainan kasi natulog maghapon. And di rin siya kakain kasi isda. Sinabawang isda. Kaya, yan sa bayan tayo. Bili na rin kami ng mauulam kung merong bukas na mabibilhan. Kaya take out na lang. Diba kuya? Opo. Opo. Pauwi na kami guys. Ayan, nakita ko na. Ganda ng buwan. Sa ilalim ng puting. Ang buwan agad eh, no? Ayan, bumili ako ng barbecue tsaka manok pang ulam. Ito ang iniiwasan namin guys, bumiyahe ng gabi. Itong mga area na to kasi super dilim talaga. Pasa ka lang sa, sa mga signage na pag nailawan may ilaw din. Wala yung pati na lines. Alin po? Oo, yung lines. Oo nga. Broken white lines. Ito na nyo. Pucha, salpo ka kagad dyan. Oo. Seconds na lang, baho mo naman. Banging, pader. Good morning, ate. Uy, ba't mo sinusyo si Kami? Good morning, ate. Tao. Ito naman si Pokna, napaka-arte. Ayaw sa baba. Palibasa, hindi sanay sa ano eh. Sa lupa-lupa. Bababa lang siya, magpupupo. Tapos sakit na ulit. Paka-arte, gusto lagi dito sa taas. Iwan kita rito eh. Poknat. Iwan ka rito, Poknat. So, good morning, guys. Naras ka nagising ga? 6. Aga naman. Ano? Almusal natin. Meron na tayo may hotdog. May ano, bilis. Itlog.
Kumakain na si kuya mo, di ba? Di ba? Ano siya? Ah, sige. Hintayin ko lang siya. Yun, it's Sabado na. Uwian na bukas. Ay, hindi. Monday. Monday kami uwi. Sila Dayan mo una kasi si Pep may pasok na on Monday morning. So, kagabi lang ata dumating si Pep. Or madaling araw. Ay, bitin. Bitin ang bakasyon pag nandito kami. Wala, parang timbahay lang dito mo kami guys. Nandito lang kami sa bahay. Yun nga lang, probinsya. Yun ang kasarapan na sa probinsya ka. Iba pag probinsya yung simoy ng hangin, yung amoy ng usok ng inaano ni mama, sinisigaan, di ba? Tapos may poknat ka pang kasama, na pampam, pampam, ayaw bumaba. Yan, dami mong ano, oh. Puti, pula-pula na naman. Bigyan ko yan ng Lucas Papa, oh. Yan, niligo ako sila kahapon, eh. Tapos pinatuyo ko ng yung kabilang side nung vacuum. Gulat na gulat si Pagni. Sayaw ka muna dyan. Saan mo na naman ako yung step na yan? Ano? Ano? Duck. Ay, oo, duck. Nakita niya yung duck. Duck to. Galing-galing mo naman, baby. Ay, di ko alam. Wala ba sa loob? Wala ba dyan ni mama? Wala? Wala. Wala nga. Eh, saan si mama? Oh, duck. Galing nga. Very good naman talaga yan. Ha? Ice cream? Opo. Baby. Nasira yung baby. Ayusin mo. Opo. Ha? Ayun pala, imama. Oh, imama. Oh. Oh. Nahanap ka. Hiya. Sabi sa'yo, nag-CR eh. Uy, galing nga. Naayos niya yung baby ah. Hi, baby. Ano yan? Ha? Sakay. Sakay sa duck. Opo. Opo. Tinatawad siya mag-opa. Amam na tayo? Amam? Bigyan na. Cat. Akyat. Sinong umalat? Sinong Ano oras dumating si Pep? Cat. Alas 2. Cat. Ah, buti gising pa kayo, Nana. Sino nagsundo sa kanya sa labasan? Sabi ko, po, Cat. nag-umakyat. Baby. Umakyat yung bibi? Opo. Ah! Tumba. Sabi mo nga, opo. Oh. Dada. Oh, saan dada? Sleep pa, dada? Opo nga eh. Ah, sleep. Sleep, baby. Ang cute nila. Oh, marunong bukas ng pinto. Ay, naku, Lucas. Breakfast. Meron pa yung kahapon, no? Natawa ko sa itlog dito, eh. Iniihaw. Tinutuhog, tas iniihaw na rin. Marshmallow. Inihaw talaga. Oh, me. Tinatanong ko, ano to, iniihaw din to? Papa, mama. Para siya yung ginagawang ano, may binabalot sa flour, oo. Tapos iniihaw na din nila. Galing kami bayang kagabi. Good morning, ate. Wow! Ano? Don't tell me yan na naman, pampalasa mo. Ching pa ba? Huwag masyadong madami. May. Hindi, konti lang. Yeah, okay na siya. Itiya si tita niya. Malasahan niya lang. O ikaw, loko-loko ka. Kaya ka na din. Ano Yeah, may hotdog, may... Ano yan? Milo. Milo yung want. Ovaltine. Walang Ovaltine, Milo na lang. Milo. Ovaltine. Walang laman na yan. Bas na. Ay, sorry baby. Bebes! Tumatalsik. Nanlalaban.
Ah. Kaya ba yan? Boss, ano yung mga ball sa ano? Bayan? Yes. Lapit ka pa. Sa Pasay lang mo, Puregold. Hi, ate. Hi guys. Oy, Jun. Bakit? Wala sa mood. Ay, naantok na. Antok na. Ayun, punta kami bayan, guys. May bibilhin lang. Hindi, maglalaro actually si Ching Ching eh. Gagala-gala sa ano, sa Walter Mart. Kasi pinapabili si Nene. Sumama na ako. Para bibili din ako ng pagkain ng ano, aso. Nila Kami tsaka ni Kali. Oh, uwi na sila tomorrow. Monday pa kami. Ayaw nga pala, no? Sila Dayan lang palang uwi. Kala mo. Uwi bukas. Kasi lahat ba yung bukas na? Sama si... Kasi nga may pasok si Kapep mo. Tsaka si Papin sasabay na rin gawa ng... May pasok na din siya Monday eh. Sa school. Yung iba, kami, Monday, maaga. After lunch. After lunch lang siguro. Hinahanap ko yung puno Chika-chika lang yan, maaga. Kaya nga, Anong oras din na magsisigising? mga alas 9, alas 10. Ang ending yan, Alas 2. Hapon. hapon, nang uwi natin yan. Ay, ano yan ang may meme? Di naman kita. Ayan, dito kami guys sa Walter Mart. Ayun, dapat may ganyan sila. Ay. Tapos nag-grocery kami. Ayun, dadali na nila siya rin na sa ano. Sa kotse. Ang payat naman kasi ni ate. Ang cute. Ito ba yung ano? Yung kanila, may ganito? Maliit yan. Maliit to. Ay, malaki yan. Maliit lang yun. Tara, donut muna tayo. Bito yung donut. Dunkin' Donut. Pasalubong ng bayan. Sintonado. Alin, baby? Ha? Alin? Nagano yung kinagat ni Lucas. Oh. Ay, huwag mo na touch. Huwag mo na touch. Sabi niya. Alin, pink? Asa na ba yun? Ikaw, ate, anong gusto mo? Bili na lang tayo ng dozen. Ate, yung dozen niya. Lahat. Okay lang. Ito masarap, may choco butternut. Di mawawala to choco butternut. Tsaka, ay, may ano sila, oh. Honey dip. Yung parang Hindi ano. yung choco honey dip. Choco honey dip. Ano? Ah? Pink daw. Pink? Pink? Ayun yung pink ko. Alin pink? Ito? Alin? Alin? Pili ka na, dali na. Kunin mo. Saan niya nakuha yung cart na yan? Bigay to chupo, no? Nahanap mo, di ba? Wala nga yung pang ano eh. Alin bang kailangan mo? Yung pang... May, pump. sa pump? May pump na si Nene. Yung kay Ate Dayan. Nadala na? Tapos kailangan? Yung chupon niya. Ne! Wala dito sa Walter. Yung malaki yung bibig na ano? Iba na lang. Wala. Tanungin mo kaya. Meron kayo yung ano, yung binabala sa pump ate? Iba na lang. Na chupon. Yung para direct sa ano. Lunch tayo guys. Dito kami sa Mang Inasal. Naka-only ano to, rice lahat. Kala mo naman madaming rice na makakain eh, no? Pati si Bilab naka-only rice. Ikakapiranggot lang ko. Oo. Kapiranggot lang kumain yan eh. Ayun, kain tayo. Nasama yung ano. Dalawang rice na. Wow, naka-ano siya oh. Naka-Birkenstock oh. Shalan. Grabe.
Precious yan. Babasain yan. Nakasalala yung buhay ko dyan. Galing ni Pia. Nakadalawat kalahating ano siya. Tinalo niya kami. Ayan, tapos yung mga tira-tira, dadali namin para sa dogs. Hihimayin ko na tanggalin yung pinakaboto. Padalawat kalahating kanin siya, oh. Tinalo pa kami, tagdadalawa lang. Pero ang hirap-hirap niyang patabain. Grabe. Inasal lang pala magpapakain sa'yo. Yung marami. Halika na. Let's go. May bago kaming driver. Ah? Ano yun? Magta-drive ka na. Dali na. Grabe init to. Naka-full yung ano namin, AC. Colors. Dito kami sa Infinity sa bayan pa rin, guys. Nagpapabili si Dayan ng ano, ng milk tea niya. Ano yan? Wow! Ikot mo na, Chi. Ikot muna, dali na. Atras na tayo. Ching ching. Grabing init. Sumakat yung ulo ko pagkalabas ng ano, ng Walter Mart. Ang lamig, ay Walter Mart. Tama, Walter di ah. Ang lamig-lamig sa Walter Mart. Tapos paglabas namin, grabing init. Nakaloka. Pipi, ito, pipi. Ano mo dali? Pipip mo na si, ano. Oh, dali. Pipip, hala dali. Pipip, dali na. Brum, brum. Galing ah. Ikot niya rin eh. Tapos ito. Pipip, ito. Tingin. Hindi kaya. Bago tayo si driver. Kahit ang init eh, no? Hindi nagpapigil eh. Asan na yun? Ayun. Oh. Nakita kang itim na imahe. No! Ba't mo inaaway siya? Ay, pochi ah. Taba-taba mo, tapos yung maliit. Ay! Maliksi na eh. Banata kita. Kulong! Tulong ka na! Kali! Kali! Maawa mo si Kali-Kali. Pasok Nabunso, kain nabunso. Nangasim bigla. Uy, nag-RM kay Dio ako. Walang amoy yan. Gabi ka. Hello, nangasim sa dahil sa mangga. Ito. Nauyam ni Papi. Busy to eh. No? Wala kang F11 talaga. Hindi, bango. Paka-annoying na itong umag na to. Rico, ano? Buhay ka pa? Ah, buhay pa. Buhay pa naman. Para mabalatan na. Sarap ng mangga. Fresh. Ang crispy yan eh, no? Sarap niya dyan yung ano, yung sausawan ng Thailand, ano? Grabe, oh. Nakuha niya? Oy, Deadpool. Wasiwas ka lang ng wasiwas. Yung Deadpool lang eh, diretso eh. Pang ninja yun. Pang Sa samurai, paluktok. Matalas ba yan? Oo, pwede ka mag-coach dito. Gagi! Masay. Gagi ka. Ano may ganun sa ano eh. Samurai X, ganun atake. Oo, yung ano yung parang officer. Officer. Alam ni Kuya yun, ni Richard. Oo, nakaganyan. Tara! Aba, si Poknat. Para marami na daw. Ang gawa mo dyan, bebe? Ha? Ang gawa mo dyan? Papresko ikaw? Ha? Huwag mo lang ngat-ngatin ha, kasi butas na yan. Yari tayo. Tayo pagbibintangan yan. Papresko. Kuya, si Karding pa! Ang gagawin mo dyan? Help me! Help! Ulo na ano siya. Takot siguro siya sa masisikip na ano. Dito. Gawet. Siyong ka po walit. Aba naman talaga si mama. Enjoy na enjoy sinong Reyna. Dito daw si mama magtatanim ng ano. Mga gulay-gulay. Ah, mausok ba? Ayan, dito nakalibing siya. Ano si Puchi. Puchi ko.
Ay, Tom, lika na, Tom. Ala, paalam ka na kay mama. Si kuya nagpapanin. Ah, may safe naman doon, may. Kung ano. Ay, Para di ka na nga mamasahin. ayan, magmamaneho si Papi. Pati daw si tita gusto turuan. Ikaw din, may. Lika na. Mag-need for speed pa si mama. Wag, di ba sabi ko wag ba to yung dog? Ay. No. Ay. Ka namin. No, no. No. No! Sige. Wag! Hello guys. So pupunta kami ngayon sa Digdig. Digdig ba yun? Para mag-practice si Papin maneho. Tapos dala namin yung bike para mag-bike din kami ni Daddy. Kasama namin si Kuya Peter. Hello po. Ayun, si Kuya Chris. Kuya Chris. Si Chris talaga ayaw na magsasama-sama. Gusto lagi lang sa bahay. Kaya na natin. So, ayan. Kasama namin si Dayan. Tapos si, si Pep. Tapos si Richard. So, tatlong sasakyan. Walang magawa eh. So, tayo ay pupunta ng Digdig. Dapat pala kanina pa kaming alas 5 umalis. Pa alas 6 na eh. Pero okay pa naman, maliwanag pa naman eh. Ang dami nila. Ayun. Nandun na rin. Nandun na si Dayan. Nandito na si Taylor. Let's go. Doon po ba mismo sa may kabisalan? Opo. Kala ko di sila tumuloy. Nagantay kami dyan sa gasolinahan. Sino nag-drive doon kay Ni Kari? Hindi ko makita. Nakasarabi ka. Ah, Sara. Dito Pep mo ba? Uy, dito! Ala! Asa na sila, Dayan? Ito! Naligaw! Uy, balikan niyo dito! Sabi sa'yo, may paligo dito. Dumali-diretso tayo. Ah, okay. We are here na. Wala, naubusan daw sila ng gas. Wala, sino yun? Papansin. Lakas ng tama. Di nyo napansin? May gas pa kayo? May gas pa kayo? kaya pa naman. Kaya ka naman. Kaya na, no? Sana? Asan ba yung gas nyo? Kaya pa naman pala. Ito naman, kala ko talaga naubusan na ng gas eh. Nabahan tuloy ako eh. Hi, Kakash! Hi! Ay, hindi ba neutral? Hi! Tama, diba? Kaya mo yan! Ayun, sayang. Ang ganda sana dito guys. Nahuli lang kami ng punta. Dapat pala mga 3:30 kami umalis doon para 4. 4 nandito. Oo, andito na tayo. Sayang. Yan. Si naman ngayon si Rico tinuturuan. Rico Loco! Dahan-dahan Rico! Kaya mo yan. Pang week, ganun. Pang week to eh. Ayun, sa lubong daw. Sa lubong. Di ba siya-shape yan, ganyan? Para umano daw. Umano? Para umikot. Para... Mikot yung lasa. Sa mga konesyon. Yan, tapos nandun sila sa labas. Diretso ML. ML na naman ba kayo? Ha? Ha? Game na nga eh. Ayan, ready na si Jo.
Hi! Hello. Alfonso. Sige lang. Doon ka de. Kaso ML yun eh. Kuha ka na lang ng ano mo doon. Nag-ML sila. Kuha ka na lang ng ano mo doon. Dito lang tayo. Manood na. Lagyan mo nga mix. Alfonso. Oo. May halong foam. Ano gusto mo? Ano gusto mo? Red horse. Red horse. Meron pa sa baba? Meron pa pala sa baba. Kunin mo na. Oo, isang bote. Okay na yun. Namnamin mo. Bili na lang tayo mamaya pag ubos mo na. Hindi kasi tayo nakabili nung Diyan o kaya ano, meron naman dyan eh.